po sa ating lahat. We welcome you to our midweek service here in Giblo Church. So let's put our presence to the presence of Lord. So let's bow our head and let's pray. Lord, Heavenly Father, we thank you for your presence today, for tonight, Lord Jesus, Lord God. We welcome you this place, Lord Jesus, Lord God. For this place with your presence, O Lord Jesus, Lord God. We thank you, Lord. We thank you, Lord, for your presence, Lord God. Lord, we pray, Lord Jesus, Lord God, sa salita ngayon na aming marinig, Panginoon, na ito'y aming may sa puso, Panginoon, at ito'y aming malakaran sa bawat araw na aming pamumuhay, Panginoon. Lord, we pray, Lord Jesus, Lord God, saan sulok man sa mundo, Panginoon, na makarinig ngayon sa iyong salita. Especially, Lord Jesus, Lord God, for those people or for those your children, Lord God, na nangangailangan ng iyong salita, Lord Jesus, Lord God. Nawa po ito'y maabot sa kanilang puso't isipan, Lord Jesus, Lord God. Saan mang sulok sa mundo, Lord Jesus, Lord God. Lord, for this place, Lord Jesus, Lord God, with your presence, Lord God. Balutan mo to, Panginoon, na iyong banal na tahanan, na Panginoon, na iyong banal na dugo, Lord Jesus, Lord God, that will successfully do our midweek service, Lord Jesus, Lord God, para sa iyong mga anak, Lord Jesus, Lord. Thank you for your kindness. Thank you for your love. Thank you for your presence, Lord God, because apart from you, Lord Jesus, Lord God, we are nothing. Binabalik namin sa iyo ang papurit, pasasalamat, Panginoon, dahil walang ibang masarap na gawin sa aming buhay, kundi ang magpasalamat at magpuri at sumamba sa iyo, Panginoon. We ask this in Jesus' mighty name. Amen, amen. Amen. Muli, isang magandang gabi po sa bawat isa. Tayo po muli ay magbibigay ng ating mga papuri, pagsamba sa ating Panginoon. And we will declare the glory of God in this place. Amen? Amen. So tayo po yumawit, magpuri sa ating Diyos. Your
Shine, Jesus, you shine for all the world to see. You are glorious. Shine, Jesus, you shine for all the world to see. You are glorious. Shine, Jesus. Shine, Jesus, you shine for all the world to see. You are glorious. You are glorious. You are glorious. Shout it out and glorious. Make it louder. Jesus, we shout your name. Jesus, we make your praise glorious. Shout it out and glorious. Make it louder. Jesus, we shout your name. Jesus, we make your praise glorious. You are glorious. Oh, you are glorious. Praise your name, glorify your name. Yes, Lord. Tunay nga, Panginoon, that you are a glorious God. Lord, let your glory fall in this place. Let your glory fill this place. Fill our hearts, Lord, tonight, Lord God. We know that your presence is in this place. And every time we come to you, your glory, your presence, Lord, is overflowing. Thank you, Jesus. Lord, we will continue to sing songs. We will continue to lift up our hearts, our praises, our voice, Lord. When I go through the rain, I will not be
Jesus. Lord, maraming salamat once again na patuloy namin dinideklara that you will make a way. At hindi namin kailangan matakot, Panginoon. Dahil palagi kang nariyan para sa amin, O Diyos. Your glorious presence, your wonderful presence is always with us. It's always in our hearts, in our lives, Lord, in our family, in our church. Lord God, sa gabi pong ito, as we celebrate your goodness, your presence, Lord, Lord, we open up our hearts. Kami po muli ay handa sa iyong salita na maririnig namin sa gabi pong ito, O Diyos. Lord, give us knowledge and wisdom. Let your Holy Spirit guide us. Magpaintindi sa amin, O Diyos, ng iyong mga salita sa gabi pong ito. Lord, we thank you again for your presence, for your glory. Lord, we give you the highest praise, the highest worship, Lord. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Uy, sound check. Amen. Isang mapagpalang gabi po. Muli sa bawat isa, tayo po'y muli nandito upang mag-aral ng kanyang salita, matuto, upang kung paano bigyan ng pamamaraan, kung paano mamuhay ng tama sa mundong ibabaw na ito. Tayo po ay nasa tema pa rin ng intimacy, di ba? Pagiging malapit sa ating Panginoon. Amen. Kaya nga po sa gabing ito, mga magulang, mga kapatid, pinagpala ka kung makikinig ka ngayon. Amen. Bakit? Kasi ang Diyos po ay magiging malapit sa iyong buhay. Amen. Kaya nga po, bago po tayo magsimula, tayo po muna'y pumikit at manalangin. Hingin po natin ang gabay ng Santong Espiritu sa ating kalagitnaan. Ama namin Diyos na buhay sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Salamat Panginoon sa gabing ito. Salamat o Diyos, tunay nga na binubuksan namin ang aming mga puso. Ikaw po ang siyang magpaunawa sa lahat ng iyong salita na aming mapapakinggan. Dalangin ko Panginoon, Santong Espiritu, ikaw po ang siyang kumilos sa buhay ng bawat isa. Maging sa aking mga kapatid na nasa kanilang tahanan, sila po'y katagpuin mo, Panginoon, na iyong pag-ibig at ang presensya mo ang kanilang maranasan sa gabing ito. Salamat, Lord, sa pagpapala ng iyong salita. Sa pangalan ni Jesus, Amen. So, buksan po natin ang ating mga Bible sa John 15, verse 1 hanggang 8. Ang sabi po dito, Ako ang tunay na puno ng ubas, at ang aking ama ang tagapag-alaga. Inaalis niya ang bawat sangang hindi nagbubunga, at kanya namang pinuputulan at nililinis ang bawat sangang nagbubunga, upang magbunga pa ng lalong sagana. Verse 3, Nalinis na kayo sa pamamagitan ng salitang sinabi ko sa inyo. Verse 4, Manatili kayo sa akin at mananatili din ngang ako sa inyo. Hindi magbumunga ang saganang hindi mananatili sa puno. Gayon din naman, hindi kayo magbubunga kung hindi kayo mananatili sa akin. Verse 5, Ako ang puno ng ubas at kayo ang mga sanga. Ang nananatili sa akin at ako sa kanya, ang siyang nagbubunga ng sagana, sapagkat wala kayong magagawa kung kayo'y hiwalay sa akin. Verse 6, Ang hindi nananatili sa akin, gaya ng sanga, ay itinatapon at natutuyo. Ang ganoong mga sanga ay tinatapon, inihahagis sa apoy, at nasusunog. Verse 8, Kung nananatili kayo sa akin,
at nananatili sa inyo ang aking mga salita, hingin ninyo ang anumang nais ninyo at matutupad iyon para sa inyo. Last verse, verse 8 po. Napapangarangalan ng aking Ama kung kayo'y masaganang nagbubunga at sa gayoon, kayo'y magiging mga alagad ko. Amen. Ang Diyos po magpapala sa kanyang salita. Batay po sa ating binasa, si Kristo daw po ang puno. Tayo daw po ang mga sanga. Alam niyo po ba kapatid, sabi sa ating binasa, na yung pagiging malapit natin sa Panginoon, yung intimacy, di ba? Kung wala kang malalim na relasyon sa Diyos, kung ang iyong buhay ay hindi nakakabit sa tunay na puno, di ba? May dalawang klase ng Kristiyano, di ba? Na kung saan, nasaan ka dito? Ikaw yung pinuputulan upang mamunga ng marami, o ikaw yung pinuputulan at ihagis sa apoy, di ba? Ikaw na pong mamili, di ba? Kung nasan sitwasyon ka ngayong pananampalataya mo. Amen? Kaya nga po, ang title ng ating pag-aaralan, What is the effect of intimacy with God? Yan. Ano bang epekto? Kapag ikay malapit sa Diyos, katulad ng ating binasa, kapag ang sarili mo, ang puso mo, ang buhay mo, ang isip mo, nakakabit kay Kristo, hindi po ba sabi, magbubunga ka, di ba? At kung ano ang benepisyo, di ba? Pag ang isang sanga nakakabit sa puno, sino bang namumunga? Yung puno o yung sanga? Yung sanga ang namumunga. Kaya nga, tayong mga Kristiyano, mga nakatanggap kay Kristo, tayo'y sanga na kung saan namumunga. Ang tanong, ano yung bunga mo? Di ba? Malapit na pong mag-end ang January, yung intimacy. May nadagdag ba sa pagiging malapit mo sa Diyos? O wala? Di ba? Kaya nga po, ano ba? What is the effect of intimacy with God? Ano bang epekto? Una, God's favor is always with us. Yan. Ang pabor ng Diyos ay palaging nasa atin. Di po ba? Kung ano yung benepisyo ng puno, ay siya mo rin namang mararanasan. Kung ano yung gustong ibigay sa'yo ng Diyos, di ba? Kung ano yung mga pangako ng Diyos sa pinagkakabitan mo, yan ang iyong mararanasan. Yan po ang ating mararanasan. Ang pabor ng Diyos ay palaging isa sa iyo. Amen? Bakit? Dahil kasama natin ang Panginoong Hesukristo. At tayo nga po ay nakakabit doon sa tunay na puno ng source ng buhay, ng source ng pagpapala, ng source ng kagalingan, ng source ng lahat ng meron sa mundo. Si Kristo lang po. Kaya nga po, batay sa ating binasa mga magulang, mga kapatid, di ba? Wala daw tayong magagawa kung tayo'y hiwalay. So anong kailangan nating gawin? Kailangan nating lumapit sa Diyos. Para maranasan mo, maranasan ko, ang pabor ng Diyos sa buhay mo. Hindi po ba? Dati tayong Kristiyano, ay hindi pa tayo Kristiyano, magulo ang buhay. Away doon, sigawan doon, mura doon, bisyo doon. Di ba? Pero nung nakabit ka na sa tunay na puno, na si Kristo Jesus, ano nangyari? Nabago. Katulad po na nangyayari sa buhay ko. Dati mura, dati bisyo, di ba? Dati sugal, kung ano-ano ginagawa, pang makamundong gawain. Pero nang nakabit sa tunay na puno ng ubas, nabago ang buhay. Amen? Kaya ang pabor ng Diyos ay palaging sa iyo at sa akin. Amen? Kaya nga po sa ating buhay mga magulang, mga kapatid, ito ang epekto niyan. Kapag ka nananatili ka sa tunay na puno ng ubas. Amen? Kaya nga po kung ano yung mga bagay na binibigyan mo ng maraming oras, diyan yung epekto nun ay matatanggap mo. Diba? Kunyari, example, sa isang trabaho, pag masyado kang maraming oras sa trabaho, totoo, kikita ka naman. Overtime ka ng overtime eh. Ang dami ng oras mo doon. Pero ano yung epekto nun? May pera ka nga, pero yung katawan mo, pagod naman. Sobrang pagod naman. Pero pag sa Panginoon, hindi po ba? Kapag ka sa Panginoon ka nagbigay, naglaan ng maraming oras, siyang source ng lahat eh. Di ba? Anong ibibigay sa atin ng Diyos? Yung pabor niya. Sa iyo at sa akin. San ka man pumunta, kasama natin ng Diyos. Hindi tayo matatakot. Amen? At sigurado mga magulang, mga kapatid, kapag kasama mo sa Diyos, sino ang laban sa iyo? Amen? Kung ang Diyos ay kasama mo, di ba? Maniwala ka. Kung ang Diyos ang pinagkakatiwalaan mo ng buhay mo, kung ang Diyos ang pinagkakatiwalaan mo ng financial mo,
di ba? Ng pamilya mo, maniwala ka, ang Diyos, ang pabor ng Diyos ay palaging kasama natin. Amen? Kaya nga po ang sabi sa Psalms 90, verse 17, let the favor of the Lord our God be upon us, and establish the work of our hands. Hands upon us. Yes, establish the work of our hands. Di ba? Let the favor of the Lord our God be upon us. Ang pabor daw ng Diyos ay isa sa atin. Di ba? At i-establish niya ang gawa ng ating mga kamay. Di ba? Kaya nga, sa ating buhay kapatid, mga magulang, mga kapatid, ikaw nang sumagot. Di ba? Kapag marami kang oras sa ating Panginoon, di ba? Itong January, malapit nang matapos January, ba? Evaluate natin yung ating sarili. Nagbigay ka ba ng oras sa Diyos? Dati 2021, kulang yung oras mo sa Panginoon? Itong 2022, nadagdagan na ba o hindi? Ganun pa rin. Ha? Kung kulang, kapatid, dagdagan natin. At ang pangalawa po, God will strengthen us, di ba? Palalakasin tayo ng Diyos. Amen? Kapag ikaw po ay nakakabit sa tunay na source ng buhay, di ba? Sabi niyan si Kristo ang puno, tayo ang sanga, at ang Ama ang tagapangalaga, di ba? Ang Diyos ang magbibigay sa atin ng lakas. Kung napapagod ka sa mundong to, anong sikreto? Magpuri ka sa Panginoon. Lalakas ka, di ba? Magbigay ka ng oras sa Panginoon, palalakasin ka niya. Amen? Kaya nga po, ito yung pangalawa, God will strengthening us. Palalakasin ka ng Diyos, kapatid. Dahil dito sa mundo, nakakapagod talaga. Ba? Lalo na pag wala ka sa piling ng Diyos. Amen? Kaya mas piliin na natin kumabit sa source ng buhay. Di ba? Sa true vine, na walang iba kundi si Jesus. Na kung saan, aalagaan pa tayo ayon sa ating binasa. Di ba? Ang mag-aalaga sa ating mga sanga, sino? Ang kamay ng ating Ama. Di ba? God the Father. Di ba? Siya ang mag-aalaga at siyang magpapalakas sa atin sa tuwing puputulan ka. Sabi sa ating binasa pinuputulan niya ang sanga upang mamunga pa. Sa tuwing puputulan ka ng Diyos, di ba, ang kamay niya, ang siyang mag-iingat. Siya ang magpuputol ng mga masasama mong ugali. Siya ang magpuputol ng mga pangit na mga nandyan pa sa puso mo. Amen? Kaya nga po, mas piliin nating maging malapit sa Panginoon. Bakit? Kasi ulitin ko, sa mundong ibabaw, nakakapagod. Di ba? Magtatrabaho ka, gising ka, trabaho na naman. Kain, tulog, trabaho, kain, tulog, trabaho. Nakakapagod po. Yeah? So, kailangan natin ng ating Panginoon. Ba? Kailangan natin na mayroong nag-aalaga sa atin, bukod sa ating mga mahal sa buhay. At walang iba po yun, kundi ang Diyos. Amen? Kaya nga po yun yung ating pangalawa. God will strengthening us. Ang sabi po sa Exodus 15 verse 2, the Lord is my strength and my song, and He has become my salvation. This is my God, and I will praise Him, my Father's God, and I will exalt Him. Amen, di ba? The Lord is my strength. Ang Diyos ang ating lakas. Di ba? Siya ang nagbibigay sa atin ng tagumpay. Amen? Kaya nung tanggapin mo si Kristo sa buhay mo, tagumpay ka na. Amen? Tagumpay na po ang ating buhay. Bakit parang talunan ang buhay mo? Bakit? Kasi wala kang intimacy sa Panginoon. Hindi mo masyadong nalalaman yung gustong ipahayag sa ng Diyos. Kasi baka kulang na ang panahon mo at oras mo na ginugugol sa paglilingkod, sa pakikinig ng salita ng Diyos, sa pagbabasa ng salita ng Diyos, di ba? Ang sikreto para tayo ay lumakas, mga magulang, mga kapatid, ay walang iba kundi sa piling talaga ng Diyos. Dahil dito sa mundo, ang hirap ng buhay kapag wala ka sa Panginoon, di ba? Ang hirap ng buhay kapag wala ka ng pagpupuri sa Panginoon. Parang magulo yung isip mo palagi, parang palagi kang may sakit, di ba? Parang ang gulo-gulo ng isip mo, parang ang gulo-gulo ng mundo mo. Bakit? Kasi medyo napapalayo ka na sa Panginoon. Amen? Ang gusto ng Diyos, itong January, hindi hanggang January, hanggang December. Yung intimacy mo lumalim pa, hindi ito pang January lang. Amen?
Baka akala mo, pag natapos sa January, wala nang intimacy. Hindi. Once na tinanggap mo si Kristo, dapat palalim ng palalim yung relasyon mo. Pangat ka ng pangat, tayo ng pangat. Dati, paupo-upo ka lang. Ngayon, hindi ka na paupo-upo, tumatayo ka na. Di ba? Ganyan po ako eh. Dati, paupo-upo lang, pabutas-butas lang ng bangko. Habang patagal ng patagal, lumalalim yung relasyon mo sa Diyos kasi nakakonekta ka nga sa Kanya. Tinuturuan tayo ng Diyos kung paano magsalita. Tinuturuan tayo ng Diyos kung paano maging malakas. Paano hindi matalo ng kaaway sa mundong ito. Amen? Dahil dito talaga sa mundo, pahihinayin ka talaga ng mundo. Bakit? Ang dami na ng balita. COVID, yan. Sikat na sikat. Di ba? At ang kasikatan na yan, may hangganan. Wala nang masisikat pa kay Jesus. Amen? Sa pangalan ni Jesus. Kaya nga si Kristo ang magpapalakas sa ating buhay. Habang tayo nagpapatuloy maglingkod sa Panginoon, mga magulang, mga kapatid, siya ang magpapalakas sa atin. The Lord is my strength, di ba? And my song, He has given me victory. Binigyan na tayo ng tagumpay. Di ba? Ang kinina po natin yan, huwag ka nang matakot. Paano mo makakanta ng tagumpay? Yung palagi kang lumalakad sa umaga, pagkagising mo, tagumpay ka na. Kailangan mo magkaroon ng intimate relationship sa Panginoon. Yung totohanan. Hindi yung, pag nasa Panginoon ka, ang lalim-lalim ng intimate relation mo, parang ang lalim. Pero pag uwi, wala ka ng relation sa Diyos. Yeah? Kung ano-ano na ginagawa mo. Amen? Amen ba? Nandiyan ba kayo? Pag uwi mo sa bahay, kung ano-ano na, hindi ka na nakikinig. Ba? Pinadali na nga ngayon eh. Mag-audio Bible ka lang eh. Makikinig ka na eh. Sabi naman sa Bible eh. Faith comes from hearing, hearing the word of God. Kung tamad ka magbasa, mag-audio ka. Yeah? Makikinig, at least nakikinig ka. Hindi yung kung ano-ano lang ginagawa. Amen? Kaya ang kaaway, gusto kanyang manghina. Di ba? Gusto kanyang manlupaypay. Pero sa Panginoon, pag nakakabit ka sa tunay na puno ng ubas na walang iba kundi si Kristo, di ba? Ang kamay ng Diyos ang mag-aalaga sa iyo. Ang kamay ng Diyos, di ba? Ang siyang ihipo sa karamdaman mo. Ang kamay ng Diyos ang siyang kakatagpo sa lahat ng pangangailangan mo. Ang kamay ng Diyos ang siyang magpapagaling sa lahat. Di ba? Kung kulang ka sa pinansyal, ang Diyos magbibigay sa iyo. Kaya lang, may gagawin ka talaga. Sabi sa Bible, huwag ka magtamad. Kung patamad-tamad ka, talagang hindi ka makakakain. Ha? Kaya sabi mo sa katabi mo, huwag kang tamad. Sa Bible yan eh. Yeah? Minsan nga, pag matutulog ka, pag tanghali ka na nagigising, tinatamad ka na. Kaya pilitin natin magising ng maaga. Amen? At ang pangatlo po, ano pong pangatlo natin? Ang epekto ng pagiging malapit sa Diyos, God will always answer us. Di ba? Ang Diyos palagi kang sasagutin. Di ba? Kapag nananalangin ka, sasagutin tayo ng ating Panginoon. Bakit? Nakakabit ka sa true vine eh. Di ba? Kung ano yung benepisyo na natatanggap ng puno, ay matatanggap din naman ng sanga. Hindi ba? Ulitin ko, sino bang namumunga? Yung puno, yung sanga. Sabi sa atin binasa, sino? Sino yung tinatabasan? Ikaw at ako yun. Kasi nakakabit ka sa puno. Diba? Matatanggap mo lang yung benepisyo ng puno. Ano yung benepisyo ng puno? Ang Diyos palalakasin ka. Yan ang benepisyo. Diba? Ang Diyos sasagutin ka palagi. Benepisyo yan eh. Mararanasan po talaga natin yan kung tunay tayong nakakabit sa puno ng ubas. Kasi dalawang klase. Sabi dito eh. Ulitin ko lang. Saan ka doon? Yung nakakabit na binawasan para mamunga o yung nakakabit na pinutol para sunugin? Dalawang Kristiyano po yung kapatid, yung binabasa natin dito. Nasaan ka doon? Ikaw nang magsabi kung nasan ka. At kung ikaw yung pinuputulan para mamunga pa, praise the Lord. At kung ikaw yung pinuputol para itapon, kapatid, magbago ka na. Sabi, susunugin daw. Diba? Kaya mas piliin natin, bagamat masakit, putulan, di ba? Pag pruning, may mga sanga para mamunga pa. Bagamat masakit, putulan, di ba? Pero nga, nandun yung Ama na nagpapagaling. Sabi dun eh, si Kristo ang puno, tayo ang mga sanga, ang Diyos ang nag-aalaga.
Bagamat tayo nahihirapan, bagamat kitang-kita natin yung paghihirap sa mundo, pero nandyan ang kamay ng Diyos na siyang mag-aalaga sa iyo, mag-aalaga sa atin, na siyang magpapalakas sa tuwing tayo may hina. Di ba? Siyang kakalinga sa atin sa tuwing tayo nalulumbay. Sa tuwing ikay parang dry ka na, siyang magdidilig. Di ba? Dinidiligan. At pag nagdilig, di ba yung puno pag dry na yung mga, dahon. Anong kailangan? Didiligan. At pag nadiligan, sino ba talaga nakikinabang nun? Yung tubig. Di ba yung baba? Magbumula mula sa baba, pupunta sa lupa Sabay sisip-sipin. At magiging masigla uli yung mga dahon. Ganun din sa buhay natin, kapatid. Di ba? Minsan dry ka na. Di ba? Minsan parang ang layo-layo na ng Diyos sa'yo. Kasi kailangan mo lumapit sa Diyos. Ang Diyos palagi siyang nandyan. Di ba sabi sa Bible, kumatok ka, ikay pagbubuksan. Humanap ka, ikay makakatagpo. Di ba? Ganun lang po ang Diyos. Sobrang lapit ng Diyos sa'yo. Ikaw lang ang lumalayo. Di ba? Tayo lang kung minsan ang lumalayo. Bakit tayo lumalayo? Kasi may mga bagay sa ating harapan na nakakapagpalayo sa atin sa Panginoon. Amen? Ano yun? Yung mga bagay na material, yung mga bagay na magaganda sa paningin, di ba? Ang gusto ng Diyos, live by faith not by sight. Kaya lang, ang tao, naglilive sa sight. Ang ganda nun, ang ganda nito, gusto ko nito, gusto ko doon, punta ko dyan. Ang ganda sa paningin Ayaw ng Diyos yun. Ang gusto ng Diyos, palagi nating pairalin ng ating pananampalataya. Huwag kang masyadong mapaghangad. Amen? Huwag kang masyadong hangadin yung mga bagay sa mundo. Bagamat gusto natin yan. Bagamat maganda yan. Diba? Bagamat masarap ng meron yan. Pero mas masarap kapag ka nasa presensya ka ng Panginoon. Amen? Bakit? Makukontento ka Diba? Magiging makukontento ka na sa kung anong meron sa'yo. Bakit? Siya ang source niyan. Pwede niyang idagdag sa atin yan. Lahat yan. Amen? God will always answer us. Ang sabi po sa 1 Peter 3:12, for the eyes of the Lord are on the righteous. Di ba? Yung mata daw ng Diyos nasa mga matuwid. And His ears are upon to their prayer. But the face of the Lord is against those who do evil. Di ba? Ang mata daw ng Diyos ay nasa mga matutuwid. Amen? Sa ating buhay, kailangan natin maging matuwid. Para ang mata ng Diyos nasa atin. Amen? For the eyes of the Lord are on the righteous. Tayo po, righteous na tayo. Kanino? Dahil kay Kristo Jesus. Nakakabit tayo sa puno Si Kristo, righteous. Pag nakakabit ka kay Kristo, si Kristo na sa'yo, tinanggap mo bilang Panginoon, tagapagligtas, righteous ka. Kaya ang mata ng Diyos, nasa iyo. At ang tenga ng Diyos, nasa iyo. Ang tenga ng Diyos, napapakinggan niya yung iyong mga panalangin. But the face of the Lord is against those who do evil. Di ba? Ang mukha daw ng Diyos ay hindi niya tinutugon yung mga paggawa ng masama. Amen? Kaya nga pipiliin palagi natin yung gumawa ng mabuti para ang mata ng Diyos ay palaging nakabantay sa atin. Amen? Sa iyo at sa akin. Binabantayan tayo ng Diyos. Bakit? Righteous ka Di ba? At hindi natin kayang maging righteous dahil yun kay Kristo Jesus. Amen? Ang tao talaga, hindi talaga siya righteous. Naging righteous lang siya nung si Kristo ay tinanggap niya sa kanyang puso. Nung ang tao naikabit doon sa puno. Kanino? Kay Kristo. Di ba? Kaya lahat ng benepisyo ng puno, matatanggap mo. Matatanggap po natin. Amen? God will always answer us. Meron sa Biblia, righteous to, di ba? Kilala natin to sa 2 Kings, di ba? Chapter 20 verse 1 to 6. Diga? Si Haring Hezekiah, di ba? Nagpunta sa kanya ang propeta ng Diyos. Meron ba niyang gawin? 1 King 20 verse 1 to 6. God answered King Hezekiah's prayer, di ba? Ang sabi sa kanya, di ba? Pumunta yan. Nang panahong iyon, nagkasakit ng maluba si Haring Hezekiah. Dinalaw siya ng propetang Isaias, na anak ni Amos, at pinapasabi sa kanya ni Yahweh,
Dinalaw siya ng propetang si Isaias at na anak ni Amos at sinabi sa kanya, ipinapasabi ni Yahweh na ayusin mo na ang iyong kaharian sapagkat malapit ka nang mamatay. Ba, hirap po nun. Alam mo nang mamamatay ka. Si Haring Hezekiah po sinabi niyan, hindi ka na gagaling sa sakit mong iyan, sabi ng propeta. Next verse po. Humarap si Haring Hezekiah sa dingding at nanalangin. Alalahanin po ninyo, Yahweh, na namuhay akong tapat. Namuhay daw siyang righteous, di ba? Sa inyo, buong puso kong ginawa, buong puso ko pong ginawa ang lahat ng bagay ayon sa iyong kagustuhan at buong kapaitang umiyak si Hezekiah. Next verse po. Hindi pa nakakalayo si Isaiah sa gitnang bulwagan ng palasyo nang sabihin sa kanya ni Yahweh, bumalik ka. Sabihin mo kay Hezekiah, ang hari ng aking bayan, narinig ko ang iyong panalangin at nakita ko ang iyong pagluha. Kaya't papagalingin kita sa ikatlong araw, makakapasok ka na sa templo. Amen? Dahil righteous siya, pwede mong sabihin. Di ba? Mamamatay na siya, pero ang Diyos, sinasagot niya yung panalangin ng taong matuwid. Amen? Kung ikaw po matuwid, di ba? Maniwala ka, ang panalangin mo tutugunin ng Diyos. Amen? Dahil yun po ang tinitignan ng ating Panginoon, katulad ni Haring Hezekiah, di ba? God will always answer us. Kung ikaw ay nakakabit, pero kung hindi ka nakakabit, malabo pong masagot. Amen? Pang-ilan na po tayo. Sunod po natin. God will care us. Di ba? God will care for us. Ang kalinga ng Diyos ay para nandyan palagi sa atin. Di ba? Kapag ikaw ay nakakabit, hindi pwedeng hindi ka alagaan ng Diyos. Di ba? Di po ba pag may mga anak tayo, hindi mo pwedeng hindi sila alagaan. Kailangan mo silang alagaan. Ganon din ng Diyos. Anak tayo ng Diyos Ang sabi sa John 1:12 tayo binigyang karapatang maging anak dahil sumampalataya tayo sa ating Panginoong Jesucristo. Sa mga tuwid, tayo anak ng Diyos. At kapag ikay anak ng Diyos, mga magulang, mga kapatid, ikay aalagaan ng Diyos. Amen? Aalagaan po tayo ng Diyos. Ang sabi po sa Psalms 109 verse 76, may your unfailing love be my comfort. Diba? According to your promise to your servant. Diba? Batay sa pangako na hawak mo. Ayan, batay according to your promise to your servant, di ba? Ano ba yung pangako sa iyo ng Diyos? Diba? Yan ang tutuparin sa iyo ng Diyos, di ba? Unfailing love, di ba? Walang humpay ang pag-ibig sa atin ng ating Panginoon, di ba? Siya ang magko-comfort sa atin. Batay sa mga pangako na meron ka nito ng Bible, di ba? Kung ano yung pangako nandyan sa puso mo, yan ang tutuparin sa iyo ng Diyos. Amen? Hindi pwedeng tupadin ng Diyos na wala ka namang pinangahawakang pangako. Dapat marami kang pangakong hawak. Amen? Kumbaga sa husgado, marami kang ebidensya para manalo ka. Ganun din sa Diyos. Dapat marami kang pangako na sinasabi mo sa Panginoon. Katulad ni Haring Hezekiah, di ba? Hezekiah, di ba? Nanalangin siya. Sinabi niya, Lord, namuhay ako ng matuwid sa iyo. Di ba? Buong puso kong sinusunod ang mga tuntunin mo. Anong ginawa ng Diyos? Pwede mong sabihin sa Panginoon yun Yeah? Yung paglilingkod mo sa Panginoon na tama, pwede mong sabihin sa Panginoon. At anong gagawin ng Diyos? Anong ginawa kay Isaiah? Bumalik si Isaiah. Sabihin mo, extend ko buhay niya, 15 years. Na-extend yung buhay ni Hezekiah. Dahil sinabi niya yung mga pangako ng Diyos. Basta't yung mga tuntunin ng Diyos na gagawa natin, kapatid, maniwala ka, ang answer ng Diyos ay mabilis. God will care us, di ba? Ang Panginoon po, panlima, God will never leave us nor forsake us, di ba? Ang Diyos, hindi tayo iiwan. Hindi tayo pababayaan. Alam niyo ba? Ikaw lang nang iiwan sa Diyos. Amen? Ikaw lang kumakalimot sa Diyos. Pag sagana na, makalimutan na si Lord. Di ba? Pag marami ng pera, nakalimutan na si Lord. Lalo pag business, nag-boom yung business. Busy ako, pastor. Busy ako, bishop. Ito na lang po yung tithes ko.
Dahil nasa templo. Hindi naman gusto ng Diyos yung tithes mo eh. Ang gusto ng Diyos, ikaw mismo. Tayo mismo ang kailangan ng Diyos. Yung buhay natin. Kasi yung tithes mo, pinahiram lang sa'yo ni Lord yan. Yung perang mga inahandog mo sa Diyos, bigay lang din naman sa'yo ng Diyos yan. Sinong gusto ng Diyos? Ikaw mismo. Ha? Tayo mismo ang gusto ng Diyos. Di ba? Kaya kung ikaw nakakabit sa puno, ikaw ay nasa piling ng Diyos, kung ikaw ay nakakabit kay Kristo Jesus, di ba? Hindi kanya iiwan, hindi niya tayo pababayaan. Amen? Palakpakan po muna natin Panginoon. Di ba? Tao nga, iniiwan ka pa eh. May mga naririnig pa nga tayong walang forever. Totoo. Kay Lord lang may forever. Ha? Ang tao nga, nang iiwan pa. Di ba? O yung mga may boyfriend dyan, nag-girlfriend, iniwan. Minsan nga, mag-asawa na, iniiwan pa. Pero si Lord, hindi kanya iiwan. Di ba? Once na ang buhay mo, pinagkatiwala mo sa Diyos, pinagkatiwala natin ang ating buhay sa Diyos, sigurado ako, hindi tayo iwan ng Diyos. Amen? Hindi po tayo iwan ng ating Panginoon. Diba? Huwag lang natin baguhin ang ating pamumuhay. Diba? Magkaroon lang tayo ng intimate relationship sa ating Panginoon. Diba? Maibida natin si Lord. Diba? Ba't ba gusto tayo ng Diyos magkaroon ng intimate relationship sa Kanya? Diba? Para makilala natin siya. Saan? Sa Espiritu at katotohanan at Biblia kapamaraanan. Mahirap kasi magbida na hindi mo naman kilala yung binibida mo. Paano mo makikilala yung ibinibida mo kung hindi ka lumalapit sa Diyos? Di ba? Mahirap magkwento dito sa harapan kung di mo kilala ang Diyos. Kung hindi mo nararanasan ng Diyos. Amen? Ahirap po nun. Di ba? Dapat pag tumayo ka dito, kilala mo yung kinukwento mo. At na-experience mo yung kinukwento mo. Na-experience mo ang Diyos para mas makapangyarihan. Amen? Yan po yung panlima natin. God will never leave us nor forsake us. Ang sabi po sa Deuteronomy 31 verse 8, it is the Lord who goes before you, He will be with you. He will not leave you or forsake you. Do not fear or be dismayed. Di ba? Ito po yung panahon ni Moises. Di ba? Huwag daw niya magulumihanan dahil hindi niya iiwan at pabayaan. Huwag po tayong matakot o magulumihanan. Bakit? Kasama natin ang Diyos. Amen? Saan ka man pumunta, kasama natin ang Diyos. Marami mang salita na vaccine, na variant, marami mang COVID, Omicron, ba? Tinatakot ka eh. Ng mundo eh. Kung saan ka pumunta, pero pagkasama mo ang Diyos, kapatid, sino ang laban sa atin? Di ba sabi sa Bible, if God is with us, who can be against us? Di ba? Kung kasama mo si Lord, sinong laban sa iyo? Siyang may-ari ng buhay mo. Siyang may-ari ng mundo. Siyang may-ari ng lahat ng mga bagay-bagay. Ba't ka matatakot? Amen? Kaya sabi mo sa katabi mo, huwag kang matakot. Sa sarili mo, na nandyan sa tahanan, huwag kang matakot kapatid. Di ba? Kasi nakakabit ka sa puno ng ubas. Nakakabit ka kay Kristo Jesus. Di ba? At ikay yayabong, ikay magbubunga. Bakit? Dinatabasan ka eh. Di ba? Ulitin ko lang, ha? Para maliwanagan po tayo, kapatid. Itong John 15, di ba? Dalawang Kristiyano ito. Nasaan ka dito? Tanungin ko uli. Paulit-ulit po no? Para alam mo, para alam ko, para alam natin. Nasaan ka dito? Ulitin ko. Ikaw ba yung tinatabasan? Inulit ko po Tinatabasan para mamunga pa ng sagana? O ikaw yung tinatabasan para itapon sa apoy? Amen? Sana po, ikaw yung tinatabasan para mamunga pa. Amen? Mamunga ng sagana. At ang Diyos, hindi po siya nananatiling, ayaw kanyang manatiling ganyan sa kalagayan natin ngayon. Gusto ng Diyos, paangat tayo ng paangat. Pasagana tayo ng pasagana. Di ba? Gusto ng Diyos, nagagamit tayo ng ating Panginoon. Gusto ng Diyos, hindi tayo natatakot. Bakit? Ang katakutan lang natin, walang iba kundi ang Diyos. Matakot ka kapag gumagawa ka ng masama. Amen? Kaya nga po ang sabi sa Hebrew 13:5, nandito po yun. Keep your life free from love of money
and be content with what you have. For he has said, I will never leave you nor forsake you. Anong sikreto para hindi ka iwan ng Diyos? Keep your life free from love of money. Amen? Money is good, but the love of money is the root of evil. Amen? And be content with what you have. For he said, I will never leave you nor forsake you. Amen? Hindi ka iwan ng Diyos. Wala ka man pera, yung iba iwan ka eh. May mga ganun niya eh. Wala na akong, dati, meron narinig akong ganito, dati, may pera ako, andito sila sa akin lahat. Mabango ako. Pero yung wala akong pera, iniwanan ako. Mundo eh. Money lang ang habol. Amen? Pero ang sabi ng Diyos, keep your life free from love. Tignan niyo po yung love dyan. Di ba? Dapat, hindi mo love si money. Dapat, love mo si Lord. Amen? Para ano? Para hindi niya tayo iwan, para hindi niya tayo pabayaan. Amen? Praise the Lord. Palakpakan natin ang ating Panginoon dyan. Panlima po natin yung pang-anim na po. Ano lang po ito? Siyam. Pang-anim, God will always with you. Ayan. God will always with you, or with us. Di ba? Ang Diyos ay palaging nasa atin. Saan ka man magpunta, di ba? Ano man ang ginagawa mo. Kaya nga sabi sa Bible prayer without ceasing. 1 Thessalonica 5:17. Nandyan po yan. 17. Manalangin kayo nang walang humpay. Paano? Ibig sabihin, tumawag ka palagi sa Panginoon. God will always be with you. Amen. Saan ka man pumunta, nandun ang Diyos. Ano man ang gawin mo, nandyan ang Diyos. Ibinibida mo yung ginagawa mo sa Panginoon. Di ba? Yan ang gustong-gusto ng Diyos. Hindi po ba? Parang sa ating mga anak. Sa aking mga anak, sinasabi ko ganito Pag kinamusta kita, huwag mong sabihin okay ka, okay lang. Gusto ko sabihin mo kung ano yung ginawa mo. Ganon din ang Diyos. Di ba? May nagtanong na ba sa'yo, kapatid? Nakamusta ka na? Kamusta na ang pananampalataya mo? Wala pa siguro. Kinamusta ka na ba? Kamusta faith mo? Ako, tatanungin kita ngayon. Kamusta na ang faith mo? Di ba? Para sa mga anak natin, kinakamusta. Di ba? Yun po yung sa akin, sa mga anak ko. Sinasabi ko ganun. Pag kinamusta kita, wag mong sabihin na okay. Gusto ko sabihin mo yung ginawa mo sa maghapon. Pag sinabi ko kay Jem, kamusta ka na, Jem? Naglaro po. Nag-module po. Bakit kasi yung okay lang? Dapat meron kang sasabihin sa Panginoon. Yeah? Lord, ito pong ginagawa ko, inaalay ko sa'yo. Salamat, Panginoon, di ko ito magagawa kung wala ka. Parang ganun. Yung gusto Parang tayo mga magulang, pag yung anak natin nagsasabi ng mga bagay-bagay, parang masarap pakinggan. Amen? Na sinasabi nila yung ginawa nila. Ganun din ang Diyos. Diba? Sa lahat ng gagawin mo, kausapin mo ang Diyos. Lord, okay ba to? Amen? Kaya nga sabi niyan sa 6, God will always be with you. Sabi mo sa katabi mo, ang Diyos palaging nasa iyo. Sabi sa Isaiah 41 verse 10, fear not, for I am with you. Be not dismayed, for I am your God. I will strengthen you, and I will help you. I will uphold you with my righteous right hand. Di ba? Huwag kang matakot, ako isa sa iyo. Di ba? Huwag kang magulimahanan, ako ang iyong Diyos. Palalakasin kita, tutulungan kita, at kakalingayin kita ng kamay kong, di ba? Ng makatwirang kong kamay, ng tama akong kamay, di ba? Ng righteous, right ng hand ng Panginoon. At kapag yan ang ginamit ng Diyos sa ating buhay, yung kanyang katwiran, maniwala ka, di ba? Hindi ka talaga matatakot. Amen? Dahil dito sa mundo to, takutan, tinatakot tayo ng kaaway. Ha? Tinatakot ka ng kaaway, kapatid. Tinatakot tayo ng kaaway. Di ba? Pero, huwag kang matakot. Ang daming pangako ng Diyos na huwag kang matakot. Do not fear. Ang alam ko, sa Bible, 360 kung ilang days Hindi ako nagkakamali. Meron pangako sa Biblia na 360 kung di po ako nagkakamali. Nasapat sa araw-araw na kunin mo yung isa.
na huwag kang matakot sa pang-araw-araw. Di ba? At kung ikay natatakot, kapatid, ngayon huwag ka na matakot. Bakit? Kasi nakakabit ka sa puno ng source na walang iba kundi sa ating Panginoon Amen? Yan po yung pang-alim natin. God will always with us. Ang pampito po, God will always protect us. Yan. Ang protection ng Diyos palaging nasa atin. Di ba? Ano mang gawin mo, balot ka palagi ng kamakapangyarihan, banal ng dugo. Sa umaga, dapat ganyan. Paglabas mo ng bahay, iset mo na kagad yung mind mo. Saan? Sa mga bagay sa langit, di ba? Set your mind on the things are in above. Di ba? Sabi sa Colossus 3:23. Hindi ako nagkakamali. Nandiyan po yan. Di ba? God will always protect us. Kaya nga sa umaga, pansinin mo, pag hindi ka nakapag-pray, magulo buhay. Magulo isip. Kahit ano ginagawa mo, parang hindi mo maintindihan. Parang palpak. Kasi hindi mo na-sit Napaka-importante ng pag-sit sa umaga. Yung ipinagkakatiwala mo, nagpapabalot ka ng makapangyarihan, banal ng dugo ng ating Diyos para protektado ka. Di ba? Protektado ka. Parang pag dito sa mundo, pag may vaccine ka, protektado ka na dyan. Pag dyan po inilalagak natin ang ating proteksyon, mali po yun. Ang ating proteksyon palagi po ay nasa ating Panginoon. Amen? May vaccine ka, wala. Basta protektado ka ng Diyos. Alam mo, sa isip at sa puso mo, na ang Diyos ang kasama mo, sinong laban sa iyo? Amen? Dahil dito sa mundo, kapatid, marami nang natatakot. Kaya nga, ang gusto ng Diyos sa buhay mo at sa buhay ko, di ba? Na malaman natin na palagi kang protektado. Na palagi kang balot ng makapangyarihan na banal mong dugo. Bakit? Kung tayo kunin ng Diyos, kapiling na natin ng Diyos. Sabi nga ni Apostol Pablo to live is Christ, to die is gain. Ang mabuhay ay kay Kristo, ang kamatayan ay kapakinabangan. Amen. Yan po yung pampito. God will always protect us. Ang sabi po sa Exodus 14:14, the Lord will fight for you. You need only to be still. Hindi mo na kailangan magpagod. Inilabang ka na ng Diyos sa kaaway. Di ba? Ang kailangan mo na lang kumonekta ka. Magkaroon ka ng malalim na relasyon sa Diyos. Bakit? Kapag may malalim ka na relasyon sa Diyos, kapatid, sinong laban sa iyo? Ang Diyos na ang lalaban sa atin. Di ba? Hanggat di pa natin kapiling ang Diyos sa langit, marami pang ilalaban ang Diyos sa buhay natin. Ayan the Lord will fight for you. Nilabang ka na ng Diyos. Anong kailangan natin gawin? You need only to be still. Di ba? Kailangan lang natin manatiling kumapit sa pangako ng Diyos. Manatiling nakakabit sa tunay na puno. Manatiling hawak-hawak ang mga pangako niya. Manatiling ang pangako ng Diyos sa ating puso. Dahil yan ang tinitignan ng Diyos. Di ba? Sabi mo sa katabi mo, nilabang ka ng Diyos. Nilabang ka ng Diyos, kapatid. Di ba? Minsan maraming tao, kahit Kristiyano nga, nakakalimutan ng nilaban sila ng Diyos Ang totoo, kapatid, nilabang ka na ng Diyos. Sa lahat pa ng magdadaang araw, ang Diyos patuloy kang iniingatan, patuloy kang inilalaban, patuloy tayong pinoproteksyonan ng kanyang makapangyarihang kamay. Amen? At ang pangwalo po, God will teach us. Yan. Tuturuan tayo ng ating Panginoon. Kapag ka nagkaroon ka sa Kanya ng malalim, intimate relationship sa ating Panginoon. Di ba? Teacher nga dito sa mundo, tinuturuan ka. Magulang nga natin, tinuturuan tayo Paano daw mamuhay ng tama, kung paano magkaroon ng magandang edukasyon, lalo na ang Diyos. Kapag sa Kanya ka nakadikit, kapag sa Kanya mo inilagak ang iyong pananampalataya, tuturuan tayo ng Diyos. Kung paano mamuhay, kung paano hindi matakot, kung paano dumepende sa Kanya mga pangako, yan ang ituturo sa atin ng Diyos. Dahil takot lang naman talaga ang makakapaghiwalay sa atin sa Diyos pag natatakot ka na. Di ba? Kapag ka medyo malayo ka na sa Diyos, parang hindi mo na nire-rebasa
ang pangako ng Diyos. Di ba yung mga abogado, nag-review po yan kung ano yung mga batas. Lagi pong nag-aaral yan sila. Inaaral nila kung ano yung mga batas. Tayo din. Mag-review tayo. Ito, alamin natin kung ano yung mga pangako ng Diyos. Di ba? Kung ano yung mga sandata na ating pangahawakan para ibato natin sa kaaway. Amen. Ang po yung God will teach us. Ang sabi po sa Psalms 32 verse 8, I will instruct you and teach you in the way which you should go. I will counsel you with my eyes upon you. Di ba? I will instruct you. Di ba? Ang Diyos daw, i-instruct tayo sa lahat ng ating gagawin. Di ba? Kung paano mamuhay, kung paano magtiwala, kung paano magkaroon ng paano pa tayo didikit sa Kanya, tuturuan niya tayo sa daan niya. Hindi sa daan natin. Di ba? Siyang magka-counsel sa atin. At ang Kanyang mga mata ay palaging nasa iyo. Di ba? Palaging nasa akin at nasa iyo. Ha? At ang pangsyam po, last, God's blessing will always with you. Ayan. Ang pagpapala ng Diyos ay palaging nasa iyo. Kung nakakabit ka sa puno, Kasi yung sangang naputol na, nahiwalay na sa Diyos, dahil sa kasalanan, nagpatuloy sa pagkakasala, tingin mo, pag ang sanga hindi na nakakabit sa puno, makukuha niya pa yung benepisyo? Hindi na. Di ba? Ang pagpapala ng Diyos ay palaging sa iyo kapag nakakabit ka. Amen? Kapag nasa piling ka ng ating Panginoon. Di ba? Parang yung sa prodigal son. Di ba? Kinuha lahat ng kayamanan eh. Papa, kunin ko na yung kalahati ng yaman ko. Yung mamanahin ko, kinuha. Umalis sa piling ng ama. Anong nangyari? Naghirap. At sa paghihirap niya, narealize niya, babalik siya sa ama. Nung naghihirap siya, wala siyang matagpuan, kumakain na lang siya ng pagkain ng baboy. Naisip niya sa ama niya, maraming pagkain. Di ba? Bumalik siya. Kasi sa ama, maraming pagpapala. Maraming blessing. Di ba? Palaging nasa iyo yung pagpapala. Amen? Kaya nga po sa ating buhay, mga magulang, mga kapatid, katulad po ng ating nabasa kanina sa John 15, di ba? Dapat po tayo yung sanga na pinuputol at nagbubunga pa. Amen? Ang sabi po sa Jeremiah 17 verse 7 hanggang 8, mapalad ang mga taong nagtitiwala kay Yahweh, pagpapalain ang umaasa sa Kanya. Katulad niya isang punong kahoy na nakatanim sa tabi ng batisan. Ang mga ugat ay patungo sa tubig. Hindi ito nanganganib kahit dumating ang tag-init. Sapagkat mananatiling luntian ang mga dahon nito. Kahit hindi umuulan, ay wala itong alalahanin. Patuloy pa rin itong mamumunga. Sino? Mapalad ang mga taong nagtitiwala kanino? Kay Yahweh. Pagpapalain ang umaasa sa Kanya. Amen? Sino daw ang pagpapalain? Yung umaasa sa Kanya. At sino daw mapapalad? Yung taong nagtitiwala sa Kanya. Katulad niya isang punong kahoy na nakatanim sa tabi ng batisan. Amen? Pag kay Kristo ka nakakabit, di ba? Si Kristo parang nasa batisan, di ba? Tuloy-tuloy, kahit may tag-init man, kahit ano man, tuloy-tuloy pa rin ang pagsipsip ng benepisyo. Di ba? At yun po ay matatamasa natin sa piling ng ating Panginoon. Amen? Last 2 verse po. John 15:5. Ang sabi niyan, di ba? Apart from me, you can do nothing. Yeah? Malibang mahiwalay tayo sa Diyos, wala tayong magagawa. Di ba? Malibang hindi tayo magkaroon ng intimacy sa Panginoon, wala tayong magagawa. Di ba? Malibang wala tayong malalim na relasyon sa Diyos, wala tayong magagawa. Kaya anong kailangan natin gawin? Dumikit. Gumabit. Di ba? Magkaroon ng relasyon. Magkaroon ng tunay na relasyon sa Diyos. Huwag yung sa church magaling ka. Pagdating sa bahay, wala ka ng relasyon. Di ba? Kahit saan ka, pwede kang mag-pray. Pwede kang makipagrelasyon sa Diyos. Marami pong paraan. Amen? Last verse po, Philippians 4:13. I can do all things through Him who is strengthening me. Di ba?
Magagawa natin ang lahat ng mga bagay na hindi matakot, di ba? Sa tulong ni Kristo. Di ba? Na siyang nagpapalakas sa atin. Kasi ang totoo, ang tao, mabilis manghina, mabilis magsawa, mabilis manghinawa. Pero kapag kasama mo si Kristo, I can do all things through Him who is strengthening me. Diba? Sino ba nagpapalakas sa atin? Walang iba kundi ang Diyos. Amen? Ang Diyos lang po ang magpapalakas sa atin. Amen? Dahil kung minsan, ang ating mga kapwa ang siyang nagpapahina sa atin. Pero ang Panginoon, pag palagi ka sa Kanyang nakakabit, palalakasin tayo ng Diyos. Amen? Palakpakan natin, Panginoon. Yan po, review lang po tayo. Diba? God's favor is always with us. Amen. Pabor po ng Diyos, palaging nasa iyo. God will strengthening us. Yeah? Palalakasin ka ng Diyos, kapatid. Yeah? Sa bundong pagulo ng pagulo, manood ka balita. Wala na. Wala nang mabuti. Ito na lang panoodin mo. Ito na lang basahin mo. Ito, mabuti ito eh. Magandang balita ito eh. Itatama tayo nito sa tamang daan eh. Yeah? God will always answer us, di ba? Sasagutin ka palagi ng Diyos. Yun yung epekto ng pagiging malapit natin sa ating Panginoon. Amen? God will always answer us, di ba? Yan po yung mga epekto niyan kapag malapit tayo sa Panginoon. Ano pa? God will care us, di ba? Ang kalinga ng Diyos palaging nasa atin. Bakit? Anak niya tayo eh. Sabi si John 1:12 eh. God will never leave us nor forsake us, di ba? Hindi tayo iiwan, hindi tayo pababayaan ng Diyos. God will always with you. Saan ka man pumunta, kasama natin ng Diyos. Hindi ako matatakot, di ba? Hindi ako mangangamba. Ano man ang gawin mo, basta sa Panginoon mo ginagawa, kasama natin ng Diyos, di ba? God will always be with you. Yan. God will always protect us. Poproteksyonan tayo ng ating Panginoon. Hindi tayo matakot sa COVID, di ba? Pangalan lang yan eh. Karamdaman lang yan eh. Si Kristo nga ang magpapagaling sa atin eh. By His stripe, we are healed. Di ba? Ulitin ko, if God is with us, who can be against us? Amen. Kung alam mo, nakakabit ka sa tunay na puno, sinong laban sa'yo? Di ba? Wala na. Basta ikaw right, ang ginagawa mo, ang mata daw ng Diyos ay nasa atin. Ano pa? God will teach us. Diba? Kaya kailangan natin tumikit para maturuan tayo kung paano mamuhay ng tama. Kasi kung hindi ka pupuntang school, di ba? Sino magtuturo sa'yo? Diba? Anong matututunan mo? Ganon din, kung hindi ka pupuntang church, kung hindi ka makikinig ng salita ng Diyos, sino magtuturo sa'yo? Di ba? Kailangan nating makinig ng salita ng Diyos. Kailangan nating magbasa ng salita ng Diyos. Yan yung 8, God will teach us. God's blessings always with you. Ayan. God blessing will always be with you. Ayan. Ang biyaya at pagpapala ng Diyos ay palaging sa atin. Basta po tayo ay nakakabit sa tunay na puno ng ubas. At ang sabi doon sa John 15:5, di ba? Wala tayong magagawa malibang wala ang Diyos sa ating buhay. Amen? Tayo po'y tumayo at tayo po'y manalangin. Yes, Lord God, salamat Panginoon sa kabutihan mo. Salamat, O God, sapagkat kami naniniwala na kami nakakabit sa iyo, Panginoong Jesucristo, na ang nag-aalaga sa amin ay ang Diyos, ang kamay ng aming Ama, Panginoon na nasa langit. Lord, salamat sa iyo ko po tinitiwala ang buhay ng bawat isa. Lord, ikaw po ang kumausap, ikaw po ang siyang magpaintindi, magpaunawa sa lahat ng kanilang narinig. Pagpalain mo ang mga nasa kanilang tahanan na nanonood, O God. Abutin mo po sila, Panginoon, ang makapangyarihan mong presensya, pag-ibig ay maranasan palagi nila, Panginoon. Maranasan lagi nila ang pagsama mo, ang pag-iingat mo sa kanilang buhay. Salamat, Lord. Pinupuri ka namin, dinadakila sa pangalan ni Jesus. Amen and amen and amen. Amen. Muli po nating awitin. Muli nating ideklara na ang Diyos ay palagi po nating kasama. He is before us. He will guide us. And we will not be afraid because He will make a way.
deepest confidence because I've seen the faithfulness of God is still inside a storm, the promise of the shore. I trust the power of your word, enough to seek your kingdom first, beyond the barren place, beyond the ocean wide. When I walk through the waters, I won't be overcome. When I go through the rivers, I will not be drowned. My God will make a way, so I am not afraid. You give the promises you made. There isn't one that is delayed, so I will not lose heart. Here I will lift my arm. It's like to sing into the night. My grace will call the sun to rise. Declare the battle won. Declare that it is done. When I walk through the waters, I won't be overcome. When I go through the rain, I will not be drowned. My God will make a way, so I am not afraid. When I am terrified, I will not fear afraid. I'll stand before the giant, declaring victory. My God will make a way, so I am not afraid. Oh, I will not be afraid. You will go before me. You will take care of me, Jesus. Before me, behind me, always beside me. No shadow, no valley where you won't find me. No, I am not afraid. Before me, behind me, always beside me. No shadow, no valley where you won't find me. No, I am not afraid. No, I am not afraid. Come on, go before me. Before me, behind me, always beside me. No shadow,
So high and Praise God. Amen. Sige po, dako po tayo sa ating pagbibigay. Kukuha lang po ako ng verse dun sa tinuro ni Pastor Joseph sa John 15, sa John 15:4. Sabi doon, manatili kayo sa akin at ako'y mananatili sa inyo. At hindi makapapamunga ang isang sanga malibang nakakabit sa puno. Ay ito sa puno. Ganon din naman, hindi kayo makapamunga kung hindi kayo mananatili sa akin. Kaya napakaganda po na yung verse na to, talagang makita sa atin na tayo'y nakakabit sa Panginoon. Kasi kung gusto nating pagpalain, talagang kailangan dumikit tayo sa Panginoon. Katulad sa isang sanga, paano siya makapapamunga, paano siya magkaroon ng bunga kung putol siya sa mismong vine, sa puno. Kaya yun nga, sa ating pagbibigay sa gabing ito, hindi ko po kayo uutusan na magbigay. Kundi I encourage ang bawat isa na tayo magbigay through the word. Through the word of God. Sa pamamagitan ng salita ng Diyos, in-encourage ko ang bawat isa na tayo magbigay. Hindi lamang magbigay kundi magbigay tayo na may pananampalataya. Kasi pwede tayong magbigay na walang pananampalataya. Minsan may iba nagbibigay kasi gusto nilang maitaas. Gusto nilang makikita sila. Ito, laki ng offering, laki ng ganito, ganyan. Pwedeng ganon. Pero ang gusto ng Diyos, sa ating pagbibigay, magkaroon tayo ng pananampalataya. Kasi doon nakabase ang ating buhay. Kaya ganon din sa ating pagbibigay, kahit magkano man yan, pwede natin siyang panangalanan. Bigyan natin sabi natin, Lord, ito, para sa ganyan. Ito, sa ganyan. Kasi nga, sabi nga ni David, di ba? I will not offer a burnt offering that costs me nothing. Hindi siya nag-offer ng offer sa Panginoon na walang halaga sa Kanya. Kaya ganun sa atin, sa ating pagbibigay, pwede natin pangalanan na kung ano mo yung ipapangalan mo dyan. Kaya sa ating pagbibigay, magkakaroon tayo ng faith. Kaya ako nga, gusto ko lang i-share sa inyo kasi bumili ako ng bike. Kaya gusto ko lang i-share sa inyo, talagang truly, ang Diyos ay buhay. Kasi pati ako, na-amaze ako eh. Kasi Lord, saan ako kukuha ng pambili? Wala naman akong trabaho. Wala akong income, wala akong ito, ganyan. Meron lang akong allowance na, yun sa LG sa church. Pero yun nga, yung libo din yung bike na binili ko. Kaya ang Lord, nilit niya ako, hindi nanghiram ako ng pera. Yung nag-chat ako dun sa tao, chinat ko, na kung pwede ba ako manghiram na ganitong halaga. Wala siyang natanong kung para saan mo ba yan, para ganyan. Sabi niya, okay, ganun. Kaya that time, talagang nakahiram ako ng pera. Yung time talaga nun, wala akong plano na bumili, pero ang ginawa ko, Lord, mananampalatayaan ko to. Kaya itong araw na to, makakabili ako ng bisikleta. Kaya yun, nakabili nga talaga ako kasi nakahiram nga ako. Kaya ang isang na-amaze ako doon, kasi nung nabili ko na, nakuha ko na yung bike, ginagamit na namin. Then nung nakarang araw, nakita ko siya, nagkausap kami, ganyan. Bigla niya akong nilapitan, tinapik niya ako. Sabi niya, huwag mo nang bayaran yung hiniram mo Kaya doon ako na-amaze. Talagang buhay talaga si Lord. Kasi sabi niya, huwag mo nang bayaran. Nagulat ako. Kaya sabi ko, Lord, buhay ka talaga. Kaya doon nakikita, pag magbigay tayo sa Diyos, magkaroon tayo ng pananampalataya. Hindi yung wala lang talaga, yung magbigay ka lang na magkaroon ka ng pananampalataya para, kasi yun naman ang tinuturo ng Diyos sa atin, bawat sa isa sa atin. Kaya, napakabuti ng Diyos. Kaya sa gabing ito. Tayo panalangin natin ang ating offering. Dakilang Diyos, sa gabing ito, Panginoon, kami po'y mag-aalay sa iyo, Panginoon, pagkalinisin. Ito po ang aming ibihandog sa iyo. Ito po
po'y magbibigay, Panginoon, ng halaga sa iyo, Panginoon. At Panginoon, patuloy niyo pong pagpalain ng mga tao, ng mga anak, Panginoon, na magbibigay sa gabing ito, Lord God. Maging, Panginoon, sa live streaming, Lord God, pagpalain niyo po ang mga tao na mag-alay sa iyo, Lord God. At ito, Panginoon, ay magamit sa iyong sambahan. Panginoon, salamat, Panginoon. Tunay, Panginoon, sa iyo ang papuri, sa iyong pagsamba, pasasalamat, pagdakila sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Sige po, muli po tayong tumayo sa presensya ng ating Panginoon. And let's give all the glory to our God. To God be the glory. To God be the glory. To God be the glory for the things He has done. With His blood He has saved me. With His power He has raised me. To God be the glory for the things He has Tayo po'y manalangin. Salamat, Panginoon, sa iyong mensahe, sa iyong salita na kung saan, Panginoon, na ito'y masapamuhay namin, O God, at malakaran namin, Panginoon. Lord, tunay nga, Panginoon, na sa iyong salita, O God, na kung wala kami, kung di kami nakakabit, Panginoon, sa iyo ay wala kaming saysay sa mundong ito, O God. At hindi namin mararanasan, Panginoon, ang iyong biyaya, Panginoon, ang protection mo sa aming buhay. Kaya, Panginoon, kami mananatili, Panginoon, na nakakabit sa iyo, Panginoon. Kami mananatiling maglilingkod at susunod, Panginoon, sa iyo, O God. Lord, nawa, O God, na maranasan pa namin, Panginoon, at lumalim pa kami, Panginoon, sa iyong relasyon, Panginoon, O God, upang makita sa aming buhay ang epekto, Panginoon, ng intimate, Panginoon, ng intimacy sa iyo, Panginoon. Lord, salamat, Panginoon, sa gabing ito, O God, ang iyong anak na ginamit. Patuloy mo siyang proteksyonan, gabayan at ingatan. Bigyan mo siya, Panginoon, ng karunungan at katalinuhan na nagmumula lamang sa iyo, O God. At patuloy mong gamitin ang kanyang buhay, Panginoon, na naayon sa iyong kalooban, O God. At Lord, salamat, Panginoon, sa iyong mga anak na nanonood at nakikinig at ang naririto, Panginoon. Patuloy nga, Panginoon, na gabayan mo rin sila, Panginoon, at proteksyonan ng kanilang buhay, O God. Salamat, Panginoon, sa iyong papurit pagsamba sa tanging pangalan ng anak na si Jesus. Amen. Ikaw ay aking paglilingkuran kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kong susundin, anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon.
andalin. Ikaw ay lagi kung susundin, anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ang panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi